Hi everyone! Welcome back sa ating channel. So, ang gagawin natin is easy makeup tutorial. So, parang ano siya, pwede siya sa mga estudyante or mga mga yung mga nag-opisina na on the go. So, please keep on watching. So, para sa aking foundation, ginamit ko yung Fashion 21 Cake Foundation in the shade number 4. And then, para naman sa contour, ginamit ko yung Sansan na single eyeshadow na WarmCopper. Tapos, para naman sa powder, Fashion 21 papaya two-way cake. So, ang gagawin natin is yung simpleng makeup lang. So, parang pwede sa school or sa pang-opisina. So, ang gagamitin nating eyeshadow palette is yung EYEBROW Pro Play Palette eyeshadow. Kasi, ito nabibili lang sa mga Robinsons para pag halimbawang gusto nyong pumili, pupunta na kayo doon. Ang first natin na gagamitin ito. Ito, pinaka-transition shade. Lagay lang natin siya sa crease. And then next, ang gagamitin natin, itong parang champagne. Parang gold. Pero ano lang, gagamitin lang natin yung fingers natin kasi hindi naman natin kailangan ng maraming technique. So, tap lang natin siya sa eyelids natin. So, pwede ito yung sa mga nag-opisina, ganun. O kaya sa mga estudyanteng gusto lang fresh. Meron lang talaga siyang fall out. Once na nalagay na natin yung eyeshadow na shimmer sa lids natin, balik ulit tayo dun sa pinaka transition shade natin. So, para linisin natin yung nilagay nating shimmer sa eyelids. Para sa inner corner naman natin, gagamitin natin itong champagne gold. Tapos, ang gamit nating brush, itong small shader brush ng gesso. Lagay lang natin siya sa inner corner. And then, para sa ano natin, pinaka lower lash line, gagamitin ulit natin itong transition shade natin. Ingay. Para naman sa brow natin, gagamitin natin itong white na matte. Para magkaroon ng kulay ang ating buhay. More. Sure. Para sa nose contour naman, gagamitin natin itong nasa ilalim. Pero siyang ashy brown. Tapos, ang gamit kong brush is si Gesho. Gesho blending brush. Maganda daw ang contour na color pag ashy yung ashy brown. Kasi, para daw nagkakasya na shadow sa ilong mo or sa cheeks mo. Para i-highlight yung ilong natin, gagamitin natin itong white na matte. Di ba? Tangos na ng ilong. Para naging peke yung ilong. Para
Para sa blush naman natin, gagamitin natin itong Careline Cosmetics na Fresh Tomato na blush on. Ang gamit kong brush ay sira-sira na. From Beauty Cosmetics. Para naman sa highlight, gagamitin natin ito. Tapos itong gold. Mimix lang natin siya. Tapos lalagay natin siya sa cheeks. Para tipid. Ang shocking na lang. Meron siyang subtle glow, which is good. Kasi, hindi natin kailangan ng pak na glow. Kasi, pupunta lang tayo ng school or trabaho. Don't forget the nose, cupidol. Then, magmamaskara tayo. Ang gagamitin natin mascara, itong Double Up Mascara na Fashion 21. Since na tight budget tayo, kasi estudyante and mga nag-opisina, syempre, hindi rin natin malaman kung ano sila, meron na silang anak, ganun, or tight budget. So, ang gagamitin natin is liptint from Skinpotion. Ang shade niya is Wildberry. Ayan guys, ito na yung finished product natin. So, thank you so much guys for watching. Thank you so much sa mga nagsusubscribe. 75 subscriber na tayo, mga sisters, stars. Yay! Thank you so much sa pagtitiwala and then sa pagsusuporta. Sana dumami pa tayo. Thank you so much for watching. I will see you on my next video. Bye!